Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tamo po manalangin tamo. Mayupayang kaya kaming igpa. Mission pa o inipuing kaya kaming pamitipon. Banting upayang gaon milaring kaya kaming banala katungkulan kaya kaigpa. Ganun Diyos, muna isusot milaring kaya kaming balang sarili kayang mikakapatid. Nung parati mo pong batyawan din kaya kayang pamagkulang Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang mo na lang anting may nang pamanlastas deti mo no bibilang anting mo ang kasalanan migpa. Ganun Diyos, naning yablas mikar dapat mong mangayap kaya kami. Nangyayang mo yung suyuan da kang pumpauntuan din kaya kang tuntunan. Ikpambanalo, ini po yung may talagang oras, bating upayang gaon miya. Yung miyato nga pamiyain kaya kaigpa. Diyos ko, tulutan mong ikayong manimuna. Makanyan mo kaya sanang lawang karapat dapat. Ngayon yung oras ay tigpa, makanyan da ka sana nga patulan ka rin kayang gagiwan da rin kayang balang puso ang pong kaisipan. Tanggapan mo sana po ang tingopang nungayin, dedi ngayon ng areti, ngayon binging pa. Ganun Diyos, o inipuyin kaya kaming pepatinga po, hindi nala niyang mayan ka rin kaya kaming biya po, linaning lugod mo. Ginuwi ni nga doming daratang, may kamalayan, makanyang kaya pong maksabing maip kaya ka. Ganun Diyos, nung nanong po yung pagsubo ka bisang dumalaw ka rin kaya kaming biya. Ganun Diyos, makanyan mo sana pong ilaut. Banting upayang nga malyaring mamisala ka rin balang metong at metong kaya kami. Ginumin Diyos, so inipuyin kaya kaming yatong panak nanganan. Nung naalaman po rin mamunaga kasakitan, durulang babo ning yato. Ing mabayat na kapanandaman biglang kamatayan. Ing ngayon ing bagyong tornado, ing gering albuging danop. Pagpamuna ka rin alang mapinsalang kaladwa. Ikpambanalera ka po yutos niya makanyang kayang magsabing mayap kaya ka. Baloming nung mga wani ka kaya kami nanuman nalaki ang harapat. Ganun Diyos, nung ninuman po nga timbit-bit na parandam nga ng oras 80, ang gana kaya kayang kakapatid ganun Diyos, ang timurin din kaya kayang pengaring magsimulaging kaya kayang kasalpantayanan, ang gana rin kaya kaming supling ang pong kapataday, tiyok yung maryong kakarnan. Ganun Diyos, makanyan may sanang idwang tangkya kang may payang gamat, makanyan mo sanang apisang kitang lihim ganun Diyos, yung kapaldanan, makanyan deng tangkapan. Ganun Diyos, so ini po yung darat kaming kapaskuhan. Ganun Diyos, kung pilanangal do, makanyang kaya pong maksabing mayap kaya ka. Makanyan mo sanang ibiyagala rekwerdo kaya kaming anak mong magsimula. Banting upayang karingal do, bukas makanyang kayang lalong makapagtibi, makagawa ka rin kaya kayang banal na katungkuran kaya kaigpa. Ikpang banal, yung pilana mong oras ganun Diyos, lumabas yung kaya kaming petsang tikluan. Pauli na ning lugod mo ganun Diyos, dinala niyang mayan ka rin kaya kaming biye. O ini po yung petsamin tukluang ganin Diyos. Kabut, lumabas siya pa, datang niya sana tulutan mong makanyan miya naman labasan. Payapa ka rin kaya kaming biye. E mo kaya kakawangan ka rin kaya kaming pamanggawa. O ka rin kaya kayang banala katungkulan. Bang kanita ganin Diyos, makanyan kaya pong mga sadyad ng kaking kawakasanan ng kaya kaming biye. Dinan mo kayang pamisasan meto. Bang kanita ganin Diyos, makanyan mo kayang bukluran kaya kang maparing lugod. Din kaya kang amano nila sanang midulang dapat darin kaya kang dulang darin kaya kang balang puso ang pong kaisipan. Di nan may kabias na ning balang metong at metong kaya kami ginan Diyos. Banting upayang ka rin aldo bukas makanyang kayang sasan metong makagawa. At sumuyo ka rin kaya kang banala katungkulan kaya kaigpa. Ikpang banal ngayon ng oras ay tiginan Diyos. Nung nalaman po rin kasakitan dulang babo ning yato. Ikpang banal makanyang kasanang nga magsawa ka rin ulit-ulit mingkay dunan kaya kaigpa. Eh, mubukod din kaya kayang sarili lang parang tas minading ang meron lang panyawad nila kaya kaigpa. O ini po yung kaya kaming baryong panok nanganan. Iyan nasa. Hello. Pwede ta na pong maggantok ka niya. Nagkalwal muna na po, lumubla po rin ka na. Liwas-liwas tampo.
ang puso nga na ampo pang kalado. King buri na ning Dios, tao ban gawana, momona keng daduang, ing kalam kaya koya. Mulit king penandit, mirasyong pasibayo ampong dentang karingbalang biyeyo, ing antimong kanining kaparalanan, king ban ikayo, makanyan kong mayin ayan timong kapasalamatan, king arapanan ng Diyos, king tao banang iti at gawan. Uling yung ing dapat ampon matulid agawanan ng tao, king kayang pamanuwala, king kaunanunan, karing balang biyeyo, king penanditay ni, makanyan kong panuwanan ding kekong sarili, makanyan kong pasalamatan ding kekong puso, king ulino, ning lugod ayate yung makalto angeni papakitiyo. King ulina pablasang ing Diyos lugod yake kayo. Aniya nga na makatuliran mo ing taong lelangana ing makanyan lang mikakalugod. Ing kabitasan, king malambat akapan naunan, ikitiyo ampon abatiyo karing biyeyo, at mika atin lang patutu, ding balang sarili yu king kekong kasalpantayanan, mika kayatin lang mabiyediwa, mika kayatin lang metong akaisipan, at mika kayatin lang metong apanamdam ding balang sarili yu. King uli na, ning lugod amanatili, king banting upayang ing tao, makanya ng lalong maygit paragulan, king kayang kasarilinan, luwal na ampon kilob na ning kekong kapanwalan. Makanano yang makilala, ing metong ataw antimo ikayong ening at yuking kasalpantayanan, nung ding maging kayabe, king kekong kapanwalan, karinyamu mayayakit, ing lugod ampon ing pamisasan metong karing balang sarili yu. Iti maging makatuliran king metong atawong talasal pantaya, mas maigit yung ipakilala karing tao, maging eyuman kayabe king kekong kasalpan tayanan. Kanita, makilala yo ing balang metong kekayo, king ikayo ing tune mituturuan king lagyo ng Eso Kristo. Antinaning, gagalawan yu king penanditay ni, ban malyaring mipasagiwa karing kekong katandanan, anong sano, ing kebaitana ning mayupayang Ginong Diyos, ake kayong kabaluan agagampanan king yato yung kakarinan. Iti at matulid, ing tao,
king kayang pamaniwala, ban maliyaring siwane ing Diyos, king makatuleran at king katutuan, ban maliyaring mipakilala karing balang metong ke kayo, ing tunay kayong mituturuan, karing banal ayamano kilubno ning kekong kasalpantayanan. Magparati sana kekong sabla ing mayap apamakiramdam, ban kanita magparati ding mayap adapat karing balang sarili yu, bandeti gawan yu lo kingalang kapikakunwan, karing biyeyu king aldo, ban maygit mipakilala karing balang sarili yu, ngening king tunay katutuan ati kayo, wangana king sablang katutuan ing tao, ban maliyaring galmanga nalo ampon gawan ding burina ning Diyos karing balang metong ke kayo. Wa nuanya nga na ing babye, nga na ning pamating binyeko ke kayo, kesa ketang miririnan. Uling ing taong babye, luwal na ampon kilob ning kekong kasalpantayanan, balo na ampon kamalayan ning Ginong Dios, ding mayap ake kayong daraptan. Magpakilala king ikayo king kekong pamaniwala, king anggaman ngeni, king elo magsawa ding kekong kasarilinan, king ban maliyaring ikayo, king alang patugot, king magkapilit lo ding balang sarili yu, king bayeng maliyaring siwan ing Ginong Dios, karing aldo, karing oras, kabang atiyo ing biye ampon sikanan, wa agkatanda kayo. Wa agkatanda kayo ngakong mga mano, king ekopin tutok nang, karing sablang ke kayong mayap akapakayan king kekong kasalpantayanan. Ding ke kayong mayap akapagnasan, bayeng lalong maygit ing kapanyulungnan karing kekong kasarilinan. Oyan akakitiye ampon ababatiyawan karing kekong panimanman. Anong sano ing proyekto akekong peninasan ketang napon, ngeni king bane-bane akakitiyo, ngeni king bane-bane matatangalo at akakitiyo, king kapamilatando ring mayap iyong pamisop-sopan, king kapamilatando ring ke kayong pamisasan metong bayang akit karing bukas. Anong sano ing proyekto ake kayong peninasan. At ding anggang babiyeyo, pagkalobyo, karing bukas ing sablang baget tumula kayo. Ban kanita karing aldo bukas akit yu, anong sano ing ke kayong kapagnasan bayang mibayo ing sentro. Karing kekong pamiyabe-yabe, pamisawup-sawupan, king ulino ning upaya, king ulino ning ikayu ing pasakop kayo.
king uli na ning ikayo atin lang takot ding sariliyo. At ngini mababatiyo king bane-bane, matatangal king ditak-ditak, ing sablong ke kayong kapagalan. Ing sablang ke kayong kapagnasan, bayang mibayo ing tabernakulo. Pasalamatan kong ganap sa blading kekong panamdam. King eyo pamagsawa, king banting upayang makayang pangyo ing manuwalang tao. At maging pante-pante, ing akakit no ning Diyos ke kayo, king ulido, ring pamisasan metong adapatyo. Ding mayap akapagnasan king kekong kasalpantayanan, wa at eko mabigo pakatandanan yu. Wa at ela mibiling ablang ding kekong kasarilenan, king ulino ning kekong pamisasan metong, king ulido ring kekayong pamisop-sopan, agpang karing kekong kagiwan ing Diyos panuanano. E mibibilang king peka malati, nune ing tao, agpang ketang kayang kagiwan tapat, mamye at magkalub, mas magit panuanen ing Diyos. King kayang pamanggalo, ban malyaring mayakit yo ing balang metong kekayo, king kapanyulong nan king kekong kasalpantayanan. King ulino, king oras sa iti, ing mi talaga, king banting upayang ikayo, ing miyabe-yabe kayo, bayang malyaring gawan, karing kekong kasarilenan, anong sano, ing Paskwa mulit pasibayo dintang ya kaya kayo. Pakatandanan yu, ikong sablang talasal pantaya, ikong sablang maniwala, isulong yu, ing mayap adapat agagawana ning balang metong kekayo. At malyaring manamdaman kapagalan, karing mayap yung kapagnasan, king banting upayang karing bukas, ing tagumpe amaygit king atiyong akakityo, ing datangyo kekayo. Pakatandanan yu, ikong sabla, king kekayong pangayatiyo, babiyeko ampon pagkalob, ing kanakong subebe, king aldo ampon bengi, malyaring lakwan da kayo. Oleng masabal da kayo, ikong sabla. Uling ikong sabla, ing kaluguran da kayo. Anyaking balang penandet, manyawad ko king arapana ning mayapayang ginong Diyos, king banting upayang ing metong ataong maniwala king kasalpantayanan, at eya malyaring miyabuban king nanumang atiyo, asiguadang akakitiyo king yato yung kakarinan. King ulidaring malati at pamagkapilitiyo king bakong manuparan. Ing kakong subebe, bang malyariyeng guyabnan, king kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan, wa at era ko lakwan. Nga kung mga mano era ko lakwan,
dili-dili. Ngening king ikayo, ing pasakop nong ganap, ding sarili yu, king upaya na ning Gino. Mamagluid kayo, ikong sabla, king kaya kayong pangayat yu, at karing mayap, apamanggaloyo, king kekong kasalpantayanan, ban malyaring manatiling ganap, makatikdo, king ating katapatan lo, ring kekong panamdam. Papanatilyan ye ing lugod karing balang sarili yu. Papanatilyan ye ing kababan karing sarili yu. At may git gawan ye ing kapibabatan king pamanggaloyo. May git yung isipan ikong sabla, ayate yung makapanatili kilubnan ning kasalpantayanan. Waking hanggang penandit daring biyeyo, king balang penandit do ring pangisnawayo. Ibabiye ko ang panipagkalob, itang maging karagdagan karing balang metong kayo. Musang ing tao, king kayang pamaniwala, ing lubos siyang magtapat, king kayang kasalpantayanan, ban maliyaring manatiling ganap, ing sablang kaya kayong panintunan. Mumugit king mesa, pakikuwanan yung kalupa na mo ning dati yung gagawan, bayo miras, ing bayong banuwayo, kaya kayo yung pisasan metungan. Kaya kayo yung pigumguman. Uling iti maulagaya karing balang metong kaya kayo. Eyo sana kakalingwan, karing kekong katandanan. Dinanda kong painawa, kingaldona ning Domingo, daratang kaya kayo painawa ko pa. Bangkanita, ing pamisaganayo, king ke kayong bayong banwa, miyabe-yabe misasan metong kayo. Ban kanita, maging metong, ing kekong panamdam. Ban kanita, ikayo, ing magmetong lo, ding sarili yu. Iyayabayan yung ganap, ikong sablang at iyo, king kasalpantayanan, mamagsadya kayo. King ke kayong pamitipon, king daratang abayong banwayo, ban maliaring ing sablang bage, miras ampon miyatad, karing balang metong ke kayo. Eko sana papay kamali king dimdami yung eni kanako, nang akong mga mano ing dinanda kong kapainawan. Boring sabihan, uling mapagala, ding kekong pisika material, dinanda kayo, king banting upayang pitaganan ye, king pamisaganayo, king mesabing bayong banwayo. Iti maulagaya, karing balang metong ke kayo. Iti piyayabayan nyo lo, ding balang sarili yu at makiyabe ganap king buri ng Kristo. King uli na niti, yabot ko ang pagkalob kaya kayo, ing masayang Pasko kaya kongan. Pagkalob ko kaya kayo, ing kalam, ampunan niyo karing sarili yu, bakong ating gamitan po tang mangailangan kayo. Ban kanita po tang daratang ingkenan karing kekong kasarilenan, wa ikayong mismo gawan yu at daptan, ing uluan ing balang sarili yu, king ulino ning kalam apagkalog ko karing balang metong ke kayo. Utos ye, ing kekong kasalpantayanan, ban malyaring miyabyeganap.
ingke kayong kailangan. Karing kekong katungkulan king ulino ning kekong kasalpantayanan. At eye maliyaring bibili king kalibugtana ning mesabing dalan. Dakal asalamat kekong sabla king mabiye yung pamiyayan king harapanan ng Diyos. Nagkalubiyang ganap karing balang sariliyo. Salamat at maligayang Paskwa kaya kayungan ulitan ko. Nanulawari ding bagi ang eni. Tatagal mo kanak. Ken Domingo yung daratang ayan, nga kung may nga mano, ingdiran kong kapainawan ding ke kong kasarilinan uling mapagal kayo. Ban kanita nga kung may nga mano, pisasan meto nga nye, ing panyalubong king bayong banwa, dati yun ang gagawan. Maging malino na la. Dakala salamat nung deti maging malino na la. Ingupaya, ating kalam na ning Diyos, papanatilian yu, karing kekong sarili ing mayap apa makiramdam. Papanatilian nyo king banting upayang alang magkamali ke kayo karing amano adaramdaman nyo. Deti ilang ligod ko ampon binye ke kayo. Igumguman nye lalo na ikong kayanakan. Ikongan sana ing kumpleto kayo. Adios ing kanakong bendesyon at ing kanakong pamipala. King pamitaguyod iyo, king kekong kasalpantayanan, karing bukas akit yeng lalo ing kanuanan. Karing bukas akit yeng lalo ing tagumpe ake kayong paninasan abayong sentro. Iti ake kayong gagawan. Eko sana malyaring magpabaya. Eko sana malyaring mangalingwan ikayungan karing tenggap yung tungkulan. Ing pamipala at ing kanakong bendesyon ikayungan ngeni tanggapan niye ing kapayapan. Adios si Apostol Santiago. Lakwan na kayo. Magandang gabi po. Maligayang Paskwa po sa inyong lahat. Unang-una tayo po ay magpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat siya po ang ating pinupuri sapagkat siya'y dakilang Diyos. Sa gabing ito, nakita po natin ang ating mga ginawa na paghahandog sa Diyos. Nakita po natin ang isang kahon na medyo malaki na nasa harapan natin, nasa ibabaw ng altar. Nakita natin po ang ating mga kapatid na sila ay lumalapit sa kabangyaman, naghuhulog ng salapi ayon sa kanilang pasya ng kanilang puso. Utos po ng Diyos na tayo ay maghulog sa kabangyaman ng salapi. Noong sinaunang panahon, ang ginagawa ng mga Israelita noon, nagsusunog sila ng mga hayop. Pagkatapos, inilalagay sa ibabaw ng altar. Inahandog sa Diyos. Bakit tayo po ngayon sa ating panahon, pera naman ang ating ginagawa na inuulog?
may kusang loob at kapasyahan sa ating mga puso. Walang sinabing presyo kung magkanong ihulog mo. Yung may kaya, maghulog ng maliit. Yung medyo may kaya, malaki. Walang sapilitan po. Basahin po natin ang salita ng ating Panginoong Jesucristo. Ilagay po natin sa Marcos 12:41. Tante, kusang loob, taos sa iyong puso ang iyong paghuhulog. Hindi po lumakad ang basket para tapatan ka, para magbigay ka. Kundi minamasdan tayo ng Diyos sa ating kusang paghuhulog, tayo ay kusang lumalapit sa kabangyaman. Alam niya ang ating puso kung tapat ang ating ginagawa o pagkukunwari lang. Nakikita ng Diyos ang ating puso. Kaya ang perang yan, Diyos din ang nagturo ng paraan, kaya ang tao ay nagkaroon ng pera. Kaya ang sabi ng Diyos, akin ang ginto, akin ang pilak. Tapos ibinigay sa tao, sapagkat alam niya kailangan niya ang salapi. Binigyan tayo, dapat matuto rin tayong magbigay. Basahin natin ang Ageo 2:8. Ganito ang sabi. Ageo. Lumang tipan. Yan. Ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Diyos ang may sabi. Sa Kanya ang pilak, sa Kanya ang ginto. Ang ginto nangangahulugan ng pera yan sa lapi. Dapat, tinuturuan tayo ng Diyos, dapat magsiyaman tayo sa paggawa ng mabuti. 6:18 ng unang Timoteo. Na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi. Yan po ang utos ng Diyos. Alam natin pag nagbigay tayo, nagkaloob tayo, may nababawasan sa ating mga salapi. May nababawasan. Kung meron ka 5,000, naghulog ka ng 1,000, bawas na ang 5,000 dala mong pera. Pero kahit na nabawasan ang iyong pera, kapatid, huwag tayong mag-alala sapagkat ang Diyos, ang sabi ni Apostol Santiago kanina, mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Ang sinabi niya, mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Basahin natin ang talata. 20:35 ng Gawa. Ito po ang sabi niya. Nagbigay halimbawa ako sa inyo. Sa lahat ng mga bagay, nasa ganitong pagpapagal, ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Yesus, na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Pag nagbibigay tayo, mapalad pala tayo kaysa tumanggap. Kahit na nabawasan ang ating salapi, huwag tayong mag-alala, ang Diyos ay hindi maramot. Pag ibinalik niya sa atin yan, doble-doble yan. Paano doble yan? 6:38 ng Lucas. Ganito ang sabi ng Panginoon. Sa atin ng Panginoon, kapatid. Kaya purihin po natin ang ating Panginoon. Ngayon, ang ating paksa, magmula nung 22 hanggang 24 na ba yan? Hanggang 24, ang paksa natin ay isa lang. Magandog tayo palagi ng hain at papuri sa Diyos. Magandog tayo ng hain at papuri. Ngayon, sa ginagawa natin ito, bakit naghahain tayo sa Diyos at handog?
Ano ba ang ibig sabihin ng hain? Aalamin natin kung ano yung hain na dapat na ating ginagawa. Ito ang sagot ng Biblia. Sa awit 116, versikulo 17. Ganito ang sabi ng Biblia. Aking ihahandog sa iyo ang hain na pasasalamat. Ang hain pala, ibig sabihin, pasasalamat sa Diyos. Kaya tayo naghahain dahil nagpapasalamat tayo sa Diyos. Diba? Pasalamat sa Diyos at tataw at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awitan. Ayan. Yan ang pasalamat sa Diyos eh. Ibig sabihin, pagpupuri sa Diyos yan eh. Na may kasamang awitan. Ang awit po, pagpupuri sa Diyos yan eh, na ginagawa ng ating mga kabataan eh. Pag kumakanta sila, papuri po sa Diyos yun eh. Diba? Bakit tayo naghahain? Anong klaseng hain yan? Kanina nakita natin, naghandog tayo, literal, material eh. May salapi eh. Pero itong hain na ito, spiritual na hain sa Diyos eh. Spiritual na hain sa Diyos eh. Sa unang Pedro 2:5. Unang Pedro 2:5. Kayo rin naman na gaya ng mga batong buhay ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu upang maging pagkasaserdoting banal, upang maghandog ng mga hain na ukol sa Espiritu na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Ahin espiritual. Tayo'y naghahandog. Saan ginaganap ang hain na ating ginagawa? Saan ginaganap ang hain na ating ginagawa? Naghahain tayo eh. At papagkakatuwain ko sila sa aking bahay na dalanginan. Ang kanilang mga handog na susunugin at ang kanilang mga hain ay tatanggapin. Nawala. Sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay na panalanginan para sa lahat ng mga bayan. Ito palang bahay ng Diyos, ang lugar, nandito lahat eh. Kahit nagabi na. Dahil gusto na lang magipagkain. Na anupat ang iyong mga mata ay idilat sa dako ng bahay na ito gabi at araw. Sa dakong iyong sinabi, ang aking pangalan ay duroon upang dinggin ang panalangin na idadalangin ng inyong lingkod sa dakong ito. O, dito tayo nagkakaisa. Dito tayo dumadalangin. Mananalangin tayo dito. Sapagkat nandito tinatawag ang pangalan ng ating Panginoon. Kasi ang pangalan ng Panginoon, hindi mo pwedeng tawagan sa may kaguluhan. Kailangan tawagin mo sa kanyang bahay na may kapayapaan. Ayaw ng Diyos sa kaguluhan eh. Gusto niya kapayapaan eh. 14:33 ng unang Korinto. Yan. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Kaya wala tayo sa labas eh. Kundi ng kapayapaan gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. Kaya itong kayang bahay, iglesia ng mga banal, kaya dito tayo nagkakatipon, kapatid. Hindi ba? Kasi pag nasa labas ka, paano mo tatawagin ang Panginoon? Magulo, maingay. Maingay. Di ba? Kaya ang paniniwala natin, dumarating ang Pasko eh. Dumarating ang Pasko eh. Inihintay na matagal na panahon ang December 25 eh. Ang Pasko ng ating Panginoon eh. Pero ako, naniniwala akong may Pasko eh. Ako rin meron akong Pasko eh. Pero ang Pasko, ang aking Pasko, hindi petsa. Alam niyo po kung sinong Pasko? Ang aking Pasko? At yun rin ang inyong Pasko eh. 5:7 ng unang Korinto. Yan ang Pasko ah. Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak, na tulad sa kayo'y walang lebadura,
sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na sa mga tuwid bagay. Sino? Si Kristo. Ang Paskwa, si Yesu Kristo. Ha? Si Kristo ay kapayapaan. Kaya pag nagpapasko, yung mga anak natin, binibili ng labentador, paputok, pinapahawak natin sa kanila. Pagkatapos maya-maya, may napapahamak, may napuputukan. Ibig sabihin, wala sila sa kapayapaan. Sundan natin ang Paskwa, dapat nasa kapayapaan. Si Kristo siyang kapayapaan. Para walang mapahamak sa atin. Araw-araw Pasko eh. Sinusunod natin ang ating Panginoong Yesu Kristo. Hindi lang Pasko ang December 25, kapatid. I-practice na po natin yan. Ang Pasko si Kristo ang ikalawang Korinto 5:1. Pwedeng masira. Pero kahit na masira, merong ibang tabernakulo na hindi pwedeng masira, na hindi gawa ng mga kamay. Sapagkat sa tabernakulong ito, ang Diyos mismo ay hindi tumitira dito. Hindi siya nananahan. Ang tumitira, ang nananahan, mga tao ng Diyos, mga anak ng Diyos. Pero ang Diyos, hindi siya tumitira dito. Wala siya rito. Basa, 17:29, 17:24 ng Gawa. Pakinggan niyo po, ha? Pasinin niyo yung mga talata. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibhas ay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Itong tabernakulo, tinatawag ding templo. Isa lang ang ibig sabihin ng templo at tabernakulo. Ang Diyos hindi tumatahan sa mga templong ginawang kamay. Wala sa rito. Pero, nakikita tayo sa ating ginagawa. Di ba? Nakikita tayo eh. Kaya nandito tayong lahat upang purihin natin ang ating Panginoon. Ha? Dito natin pinupuri, hindi sa labas. Paano natin ang ating pagpuri? Sino ang ating pinupuri? Basahin natin ang 1:5-23. Yan. Upang papurihan ng lahat ang anak, naggaya rin ng kanilang pagpapapuri sa ama. Ang hindi nagpapapuri sa anak ay hindi nagpapapuri sa ama na nasa kanya'y nagsugo. Di dalawa pala dyan ang dapat natin purihan eh. Ang anak at ang ama eh. Kasi ang ama, sinugo niya ang kanyang anak eh. Pag pinupuri natin ang kanyang anak, pinupuri na rin natin ang kanyang ama. Kaya dalawa ang ating pinupuri eh. Kasi ang ama may anak, ang anak niya ang ating Panginoong Yesu Kristo eh. Yan ang pagpupuri sa Diyos eh. Kaya, naririnig po natin sa ating mga kabataan, may maganda silang mga awit eh, papuri sa Diyos eh. Basahin nga natin, 5:19 ng Efeso. Yan. Na kayo'y mga usapan na mga salmo at mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu na mangag-aawitan at nangagpupuri sa inyong mga puso sa Panginoon. Yan. Di ba napakaganda? Pag nag-aawitan tayo tungkol papuri sa Diyos, pag merong masamang espiritu sa loob nito, pwede siyang lumayas. Pwede siyang lumayas. Kaya dapat, pag may awitan, pwede tayong sumunod para mapalayas ang masamang espiritu eh. Kasi ang masamang espiritu, ang kalaban niya, ang kapangyarihan ng ating Panginoon eh. Nag-aawitan tayo. Kaya pinupuri natin ang Diyos eh. Tayong lahat eh.
Bakit tayo ang ating pagpupuri, hindi pagsasayaw, ito gagaya ng iba. Sorry mga atin Ang pagpupuri, yung pagpapahayag mo ng kanyang salita, pagpupuri sa Diyos yun. Di ba? Basahin natin ang kanyang referensya. 13:15 ng Hebreos. Yan. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos. Sa makatuwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Yung bunga ng labi, nagpapahayag ng kanyang pangalan. Gaya na pong inyong naririnig ngayon. Na aking ipinapahayag ang kanyang salita. Ibinibigay ang kahulugan kung ano ang ibig sabihin. 119, 108, versikulo ng awit. 119, 108. Yan. Tanggapin mo, isinasamo ko sa iyo ang mga kusang handog ng aking bibig, o Panginoon. At ituro mo sa akin ang mga kahatulan. Di ba? Ang kusang handog ng aking bibig, o Panginoon. Yung pala pag binuka natin ang ating bibig, sinasabi ang pangalan ng Diyos, yung pala ay paghahandog din sa Kanya. Paghahandog sa Kanya. Di ba? Napakalinaw, ang mga kusang handog ng aking bibig. Kaya kusang mong sinasabi, naggaling sa Diyos ang kanyang salita. Yun po ay paghahandog sa Diyos yun 14:2 ng Oseas. Oseas. Yan. Magpahayag kayo na may pagsisisi at magsipanumbalik kayo sa Panginoon. Sabihin ninyo sa Kanya, alisin mo ang buong kasamaan at tanggapin mo ang mabuti. Sa gayoy aming ilalaga na parang mga toro ang handog na aming mga labi. Di ba? Parang mga toro na handog ng aming mga labi Kaya, pinapaalis natin sa Panginoon ang kasamaan ng ating puso. Dapat tayo ay maglinis. Walang kasamaan sa ating puso at isipan sa ating pagsasama-sama sa gabing ito. Tayo po ay pumupuri sapagkat ang Diyos ay dakila at makapangyarihan. Bakit natin sa pinupuri? Dahil alam natin siya ay dakila. Ito ang panguling talata ng aking babasahin po sa inyo. 5:12 ng Apokalipsis. Yan. Na nangagsasabi ng malakas na tinig, karapat-dapat ang kordero na pinatay upang tumanggap ng kapangyarihan at kayamanan at karunungan at kalakasan at kapurihan, at kaluwalhatian, at pagpapala. Yun po ang Diyos natin na totoo at makapangyarihan sa lahat. Maligaya pong Pasko sa inyong lahat. At maligayang bagay. Aba pong panayan tala. Rening kaya katamong i-announce tala rin kaya katamong meging andog ngayon kinlaro ke po kayang banal Espiritu. Okay, magkanta ko pa po.
final answer po. Deta pong andug tamong yan kabuwan da po 52,982. Deta pong papel 50 mil lang pong adwandala na 10 pesos. Datang coins po 2,772 la po. Ngani po, kay ba't na po ning menalangin, mamanik ni boys, pasabi na po, hanggang kanong barya mo at inemang pepadala na bengi pala. Ako po balo nung Santalit, nung migising yan yan di natangi Santa Claus. Atin po? Okay. Oreta pong anak po atang kayarita mo pong menalangin, hanggang siya magkano mo po, magpilala po na po. Okay. Data pong bayo pa naman, ila pong binyena. Eyo po papialong na po. Wata balarak yan dila. Areni po. Bayo la po. Sige po. Manyarata na po ba ang tareng anak? May tapong metong nga panalangin. Sakdala maestrong kaya kaming Ginoo. Ginoo makanya mila pong yarap reng balang kasarilinan mi king mitmuking kaayusan ng pong kalinisan. Bang makanya mila pong ipayabot, di nga lang hanggang kapupusan na pamipasalamat ang pong pamipuri kaya ka. Uli na pablasang kareng dapat yung mangayap, ing menatili kaya pong kapayapan kareng balang metong kaya kami. Kagum na po ning beyang pong sika na napaparamyo. Ang gana po kareng karagdaga na pagkalubyo kareng balang metong kaya kami. Ginawala kaya pong balong yablas kareng dapat yung mangayap kaya kami. Nung emo buko ding sambanda ka king kaya kang pangaya espiritu ang po king kaya kang katutuan. Igpambanal manyawad kaya pong patawad karing sablang kakulangan ang pong kamalyan kaya kang nga babatsawan. Ang gana po karang amanong miyap siya karang balang pasbulan mi. Ginoo, bendesyonan nyo kami po, ibalit nyo kaya po king kaya kayong kalam. Dinan nyo kaya pa pong kabiasnan bang makanyang kaya pa pong lumakad matulid king banal mong harapan. Igpambanal king oras sa iti mayari ne po ing kaya kaming pamihainan pong pamipuri kaya ka. Tulutan mong deng balang hay ng pong papuri mi kaya ka. Diyos ko yung maging karapat dapat labuking kaya kang banalayarapan. Igpambanal, o ini pong yatuming kakarinan. Anong nuka rin tatangalan dareng balang panimanon miyayaliwang kaligaligan. Ginawadwan mi kaya kaigpaing makanyan nyo kaya pong kaulan kareng adwayong gamat. Bange kaya po malyaring miyabuban. Ang gana po yung mabayat akapanamdaman na durugwang king yatuming panok nanganan. Ginoo makanyan nyo kaya pong ingatan king aldoam pong bengi. Diyos ko makanyan mo na pong pamayapan ng yatuming kakarinan. Bang may git kaya pong malayang makagalo ka rin tungkulan na pekitangwanan mi kaya ko. Igpambanal makanyan mila naman pong ipakisabing mayap. Din kaya kaming pengari ang pong kapatad tsuking lalam ning kainan o kapanamdaman. Ginoo makanyan mo pong apisan ka rin mayupaya mong gamat. Nanuman pong kainan o kapanamdaman tsuking kahadang laman. Diyos ko, tulutan mong lubasan mo no. Nunedinan mo pong maragula pwersang pong sikanan. Banting upayang karingaldo bukas, ing makanyang kaya pong miyabi-yabing sumuyot mamintuking kaya kang kaburian. Igpambanal ngayon pong mikakawani na kami. Nung makanano kaya pong miras payapa kini, tulutan mong magbalik kaya pong kapayapan. Igpambanal paintulot mong maging mapayapa ang pong masagana ing Paskong pagselebran mi. Kapamilatana po ning lugudyo kaya kaming anak mo. Igpambanal dakal pong dakala salamat kaya kayo. Uren pureng pisasan metong ming karalunganan pong kaya dumanan kaya ka. Ing tanggapan nyo po ang tilang mabanglunghain king kaya kang banalayarapan. Makanyan mineman tanggapan ing kaya kang lima pamipala. Magharing kayabing lugudyo manibat ng ining gaman king wakas. Iyan asap. I hate that I remember, I wish I could forget what you did last
you do it, do it? Oh yeah, oh yeah. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it Wala po anak, away. magpila lang ano. Magpila lang. This year, Apoy to Santa save it Claus. from tears, Kaya po I'll anak, give it to magpila lang. someone special. Aureli na po, magpila na po rin anak. Last Christmas Kaya po I anak, gave you Aureli po my ang heart, ginagawa. but the very next Magpila kayo, ikaw nga you anak. gave it away. Kaya po nga anak kayo, lubyo lang kayo ni magpila lang. To save it from tears, Santa Claus po at I'll iyo. give it to someone Kaya po nga special. anak, lugub lang. Di nga ginaldura. belong together, at least that's what Kaya you po nga said. anak. I should've known Aureli po rin ang better. ginaldura. You broke my heart again. Lugub po kayo ni, lugub Boy, kayo. you Ikaw nga anak. blew it. How could you do it, do it? Kaya po nga anak kayo, kaya ni, ikaw po tutulak. Last Christmas, I gave you my heart, gave you my heart. O, di na to. You Ayan, gave it away, gave it away. Dito, To dito. save it from tears, I give it to someone Oh, ayan. Tuloy mo. special. Oh, yan, yan. Oh. Last Ano yung sayo? Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save it from tears, I'll give it to someone special. Ooh, yeah. How could you leave Christmas morning? You broke my heart with no warning. Boy, you blew it. How could you do it? Do it? Oh, yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. To save it from tears, I'll give it to someone special. This is all. You broke my Ito, maraming nga ginaldo. Tingnan nyo, hindi kayo Don't want a lot for Christmas.